ating peptide, yung collagen natin. Oo. Marami na po ang nakasubok ng ating product. Kaya naman madalas sabihin ng inyong lingkod, with our products, marami na po nakagraduate sa maintenance at mga UFA operation na save natin sa operasyon. Okay? Kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Yung mga nasa Facebook, pwede po kayo sa CMBB call. Delsiners Erlaman po ang taga-sagot natin diyan. Okay? And unang announcement pala, sa Donsol, Sorsogon, mga taga Donsol, magkakaroon tayo ng event na gagawing free health consultation dyan sa ZMD Center in Donsol, Sorsogon, dyan sa second floor, JV3 Building, Away, Donsol, Sorsogon. Opo, harapan lang ng munisipyo ng Donsol. O, taas tayo ng Soreco, San Jose Street, Away, Donsol, Sorsogon. So, kita-kits tayo, mga taga Donsol, Sorsogon, 9 a.m. po hanggang 2 p.m. lang po dyan. First come, first serve. Okay? Hello kay Sir Ronald Baldo sa Technical Department ng DCGB. Okay? So, yan si Ma'am Marlene Vidal. Ma'am, meron po ba kay sachet ng juice? Kasi dati nakakabili dyan. Nakakabili daw. Teka lang, ma'am, ha? Ba't nawala yung ano? Nakakabili sa office yun sa may... Oo naman. Opo, pwede naman po. Oo. Depende kung ilan yung kaya ng iyong budget. Oo, meron naman sa Shea. Okay, so... Diyos po, ma'am. Kasi mura lang po para Oo, sige na po. Okay? So anyway, sa mga listeners natin, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. At ulitin ko ha, mga taga Donsol, andyan po tayo sa CMD Center in Donsol, Sorsogon para sa gagawin natin na free health consultation. August 29, Friday po yan, 9 a.m. to 2 p.m. Take advantage po mga taga Donsol, Sorsogon. And of course, diyan sa mga taga-Labo, yung mga malalapit po diyan, magkakaroon din kayo ng free health consultation ay gagawin September 6. Saturday po yan. 9 a.m. to 12 noon, diyan sa CMD Center in Labo, beside Lisaso Hospital. Back to back dito sa Legazpi City, magkakaroon din po isang araw yan na free health consultation, September 6, Saturday, 9 a.m. to 4 p.m. Kung may mga latest laboratory result, pakidala nyo po. Okay? Yan muna yung ating mga iikutan. Pero mga taga-Katbalogan, mga taga-Tacloban, abang-abang lang kayo at mag-iikot tayo. Mag-iikot ang iyong lingkod. Of course, sa J-Pang, mga taga-J-Pang, Jose Panganiban, Camarines Norte. Please attend my health symposium. Gagawin po dyan sa Purok 6, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban. Care of Ma'am Sonia Bibon. Kailan po yan? September 20, 9 a.m. po. It's a health and wellness seminar with consultation. Pwede na rin. Sasabay natin, dadagdagan natin ng na pwede para hindi masayang yung pagpunta nyo with health consultation. Gagawin po natin dyan sa ZMD Center dyan sa Jose Panganiban, care of Ma'am Sonia Bibon. Oo. First come, first serve po tayo. Kung yung mga latest laboratory results, dala nyo na lang po. Okay? So, yan po ang kagandahan ng ating product na kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan na patunayan ang bisa ng ating mga produkto. Yan. Pero for the meantime muna,
isang kwento ng kagalingan na ito talaga, akala ko wala na pag-asa yung paa niya. Pero pakinggan natin ang kanyang kwento, paano siya natulungan ng ating produkto. Pakinggan po natin. Okay, nandito po kami katatapos lang ng health symposium dito sa area ng Labo, Camarines Norte. Meron akong tinitingnan dito kasi ang ganda na nangyari sa kanya. Akalain mo yan, gusto na siyang putulan ng paa. Pero ayan, buo yung kanyang paa ngayon sa paggamit ng ating product. Tatay, gusto ko malaman, pangalan mo, edad, taga saan? Ang pangalan ko po ay Ruben de la Peña, nanirahan sa Barangay Malukugan, Binsons, Purok 2, Barangay Malukugan, Binsons, Camarines Norte. Ilan na po yung edad mo, tay? 81 po. 81 years old. Ano nangyari sa iyo? Ba't nagkaganyan yung paa mo? Ito po ay dumating na lang sa buhay ko na maga, nasugat at nabangga sa simento. Ako'y nagpa-doktor sa mga doktor, hindi na pagaling. May kalma pero nauli. Oo. Ano yung hindi gumagaling? Pero ano yung ilang buwan ba o taon mo na ganyan ang sitwasyon? Ito po ay matagal na. Siguro baka 2 taon na. 2 taon. So balik-balik ka sa doktor. May mga pinainom na gamot? Meron po. Kumusta naman sa'yo? Ay kaya nga po ko hinanap po na tukyang December, di ako nagaling doon sa mga eksista ng doktor. Hindi ka pa ba ni-recommend na putulan ng paa? Hindi pa po naman ako, pero ang nabanggit sa akin ng aking kaibigan ay putol. Putol lang paa? Opo. Magkano daw gagastusin? Ang nabanggit po sa akin ay mahigit 1 milyon. Wow. Tatanggalan ka na ng paa, magbabayad ka pa ng 1 milyon. Ako hindi. Hindi ba't hindi ka pumayag? Hindi po ako papayag sapagkat ayaw mawala ng paa. Oo. Kaya- Paano ka napadpa dito sa CMD? Dahil po doon sa pamangkin ng asawa ko na taga yan, Awitan Labo. Ang pangalan ay Aladin de los Santos. Siya nagturo sa amin dyan dito sa Labo. Sa Labo. Oo. Alin yung ginamit mo sa product namin? Ito pong dilaw na ito. Ano ba ito? Ito. Yan ang ginamit. Saka yung pampano ng dumi. Okay. Tatay, ilang buwan kang gumamit ng product namin? Ito po ay mga 2 lang. 2 buwan pa lang? Teka. Meron kayo? Patatlong buwan. Pero kasi nakita ko yung picture ng paa mo na talagang magang-maga at pero ngayon, do maitim pa kasi patatlong buwan pa lang po, ma'am. Oo, anong Hindi, higit na pong 3 buwan. Yung paggamit lang sa inyo, ang 3 buwan na. Yung paggamit ng gamot na ito. Oo. Doon sa una ay taon na. 2 taon. Pero hindi gumagaling. Hindi gumaling. Sa tansya mo, tatay, nakailang gastos ka na sa pagpapadoktor? Sila po teka. Siguro po ay 100 po. 100 plus, 100,000 plus. At hindi ka rin gumagaling. Pero dito, magkano yung nagastos niyo po? Teka, si Mrs. po, tatanong ko. Ano po, ako po nagano yung mga siguro po wala pang 15. Wala pang 15,000. Wala po, 15,000. Wala pa po. Oo. Ano po yung trabaho mo, tatay? Kayo po wala ng trabaho ngayon. Ang trabaho ko lang ay magpakain ng baboy. Sama sa pagpakain ng baboy, maglakad-lakad, nagwawalis minsan sa aming harapan ng bahay. So, akalain mo yan, na-save mo ang iyong paado. Siyempre, pa 3 months pa lang, hindi pa totally recover. I-continue lang po, tatay, yung paggamit ng ating product. Po ang aking puso. Oh, Ang ginagamot ko lang ay ito. Oh. Di sa desende. Pero ang puso ko ngayon, kakunti na lang, nagatamang ko. ba't ano yung problema ng puso mo? Gumaganyan po ay, tapos huminga. Ngayon, ang paghinga ko, Jose na, may kaunti na lang. Very good. Opo. Oo. Kaya sabi ko, ay ginamit kayo ng Diyos para sa akin. Hindi pa ako kukunin ng Diyos. Tatay, anong message mo sa makakapakinig ng testimony mo? Ang testimony ko ay ito. Kung may hindi na gusto sabihin, kung talagang kayo'y magpapadoktor, gamitin din yung isip ninyo. Kung sakaling kayo nagaling, ipagpatuloy ninyo. Kung hindi kagaling, hanapin niyo, ito ang puntahan ninyo. Ako dito gumaling. Ako nagpapatotoo. Sino ako? Ruben de la Peña ako. Purok 2, Malukuan, Binson. Yan. Maraming salamat po, tatay. God bless you po. Ayan, nagulat talaga ako. Sabi ko, anong nangyari? Dahil itim pa yung kanyang paa. Yun pala ay dati talaga grabe yung sugat. Pero naghilom na siya
daw hindi pa totally. Pero sabi ko, tuloy-tuloy lang po ang paggamit ng ating product. So, hello kay Ma'am Marlene Vidal and Ma'am Marbella, Joyce Marbella. Okay. So, ganun po kaganda yung ating produkto. Kailangan lang talagang diskubrihin. Subukan, aralin nyo para mapatunayan nyo na napakagaling talaga ng ating mga produkto. Okay? So, isa pa dito na kwento ng kagalingan. Kaya pa siguro ng oras natin? Eto, pakinggan po natin. Okay, nandito ako ngayon sa Daet Camarines Norte, Katatay, ongoing yung aming health and wellness seminar. Meron po dito na napakagandang kwento ng kagalingan. Paano siya natulungan ng ating HCI product. Tatay, pakibanggit pangalan, address at taga saan ka po? Ernesto Largo po ng Bensons, Camarines Norte. Ilan na yung edad mo po? 75. 75 years old. Bakit ka napunta dito sa CMD office? Napagririnig ko po sa radyo yan noon pa. Nakapag-isip ako dahil ako'y nagsawa na sa doktor. Nagsawa ka? O bakit? Ano yung mga sakit nyo po? Yung aking yung sa puso, May heart. tapos yung pangangati ko, Pangangati mo. allergy. Allergy. Naka-hypertension ka ba? Ay, meron na, may acidic pa nga daw ako. Acidic. Kumusta yung tulog mo? Ang tulog ko ngayon, mahimbing na. Pero dati. Ay, mga 2 oras o 3 oras lang sa magdamag. Oh, ilang taon mo yan, yung mga nararamdaman mong yan? Ilang taon mo nang tinitiis? Yung sa allergy na mahigit ng 10 taon niya. Allergy saan? Yung pangati sa buong Okay, katawan. okay. Yung ibang sakit? Ay, yung nga, na-opera nga ako sa, nawala na akong abdo. Bakit? Anong nangyari sa abdo? Ay, nagkaroon ng bato. Oh, grabe. Bato sa abdo. Kalaki, mapuno, ganyan na kalaki. O nakita mo kanina yung pinakita ko na lumabas lang? Magkano ginastos mo sa operasyon? Mahigit po 100 lang. Wow. Dito lang yun sa diet. So anyway, ilang taon ka na rin? May mga iniinom ka rin gamot. Ilang taon na ba yan na iniinom mo mga gamot? 3 taon na po dito sa maintenance na ito sa puso. May sa puso ka pa? Ano daw yan sa puso? Ay, yun daw, tubo po ng puso ko, nababarahan na. So, ilang taon na po yan, tatay? Mga 3 taon na po. Oo. So, ang dami mo nang nainom na gamot? Marami na po, 3 taon na nga eh. 3 taon. O, nung napunta ka sa CMD office, paano mo nalaman? Ay, napagditingin ko nga po sa radyo, ayaw nga akong payagan ng anak ko. Nag-alis ako nang walang paalam. Pumunta ko rito. Oo. So, napunta ka doon. Anong product namin ang ginamit mo? Yung 3 klase po, CMD, CMD, CBF, saka yung juice. juice. Tatay, nung nag-take ka ng product namin, ilang days mo na-experience yung pagbabago? Isang beses ko lang pong ininom nung araw na yon, natahimik na akong tulog. Wow, datahimik ka ng tulog. Dati hirap matulog. Matulog. Ano pa pong pagbabago? Eh yun, sa pangangati ko nga, nawala. Tapos yung sakit ng ulo ko, nawala din. Nahihilo ako kuminsan. Wala na rin ngayon? Nawala na. Oo, so talagang totoo yan na pag talaga nagte-take ka ng Power Trio, maraming pagbabago and you will experience talagang, na-experience mo ba yung, pagkat na-experience ko na parang 15 years younger? Masigla na po ako ngayon. Masigla ka na. Oo. Buhay pa po asawa mo, ma'am? Ay, sir. Nandiyan po. Asan? Asawa ko, kasama ko po. Nasa Yan doon. Umiinom na rin ba si madam? Ngayon lang nga po nagsama. Pero umiinom na siya ng product Hindi pa natin. Sigurado iinom na rin yan. Mainom na yan. Kasi kung ika 15 years younger pakiramdam, dapat si madam. Ang sabi nga po sa akin ay sasama siya ngayon. Salamat at nandyan siya. Para ano yan, maalam din niya. So ngayon, may ininom ka pa pong gamot sa ngayon? Meron pa po. Synthetic drugs? Para Opo, saan? opo, sa puso nga. Pero kumusta, nararamdaman mo ba yung puso mo ngayon? Kung ano? Ay, bihira na pong sumakit. Dati may pain.
Oo, pero anyway, 2 buwan ka pa lang naman umiinom ng ating Power Trio. Tuloy-tuloy. Pangatlo pa lang nga ngayon, pupunta ko ngayon. Sa pangatlong buwan, pero ilang taon na siyang naghihirap. Diba? So, Kumuha ng gamot. kumuha uli ng ating product. Tatay, anong message na pwede mong ipapakirinig sa mga taong may mga problema sa kalusugan? Sana po ay maniwala kayo sa CMD. Dahil nangyari po sa akin. Tatay, pangalan uli, taga saan? Ernesto Largo ng Binsons, Camarines Norte. Salamat po. O, diba? Parehas pala yung taga Vinsons. Kaya maraming salamat mga taga Camarines Norte. Dahil pag binabalik-balikan ko kayo dyan, ay ang dami talagang nag-a-attend ng ating events. Pero yan, ang next event natin dyan sa Daet and Labo will be, kailan nga ba ako? Sa October, pagpasok ng October. Pero meron akong schedule dyan sa Jose Panganiban. Oy, mga taga Jose Panganiban, nandyan ako sa inyo, September 20. Oo. Health and Wellness Seminar with consultation po yan gagawin natin dyan. September 20, 9 a.m. dyan sa Purok 6, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban. Care of Ma'am Sonia Bibon. Paano kayo pala maka-attend dito? Yan, ginagawa natin pare-parehasa. Na pag mga gusto, interesado kayo, bili na kayo ng isang 30 ml CMD 660 dyan kay Ma'am Sonia Bibon. Magpapadala pala ako dyan ng invitation dyan sa JPANG para malaman na natin kaagad yung ilan yung mga mag-a-attend. 660 with freelance na po yan. At marami kayong matututunan. At sana yan kung mabilis kayo na with free health consultation na rin po. Gagawin natin yan para hindi sayang yung pagpunta po ninyo. Okay? So, ulitin ko sa mga taga Donsol Sorsogon, andyan po kami, mga taga Donsol Sorsogon, on August 29. Opo, Friday, dyan sa CMD Center in Donsol Sorsogon, second floor, Away, second floor, JB3 Building, San Jose Street, Away, Donsol Sorsogon. Oo, free health consultation ay gagawin natin dyan, para naman ay hindi nyo na kailangan pumunta pa ng Legazpi City. Kaya meron na tayo dyan na CMD Center. Okay? So, ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-904-0717. Oo. Yan po ang ating anyway, sa mga taga Katbalogan, intay-intay lang kayo ha. May schedule na kayo come September, Katbalogan, para sa ikot dyan sa inyong lugar. Mag-a-announce tayo kailan yung exact address. Oo, siyempre, siguro doon na lang natin gagawin mismo sa CMD Center in Katbalogan, Samar. Nasa 5391 2nd floor Del Rosario Street, Barangay 1, Katbalogan City, atop St. Therese Family Drug Store. Sa Tacloban, andyan tayo sa Santo Niño Street, Barangay 24, Reynas Building, Tacloban City, malapit sa Doctors Terminal. Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay. At syempre, para doon sa mga taga Camarines Norte, pakinggan po natin. Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Sa Purok 1, Barangay Tugus, Paracali, in front Tugus Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, near Kasarog Checkpoint. Sa Doctors Generic Pharmacy, Basud, Camarines Norte, Magel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvico Pharmacy, in front Labo General Hospital, Helen Valenzuela, in front Canoreco, Batobalane, Lilian Salen, Arias General Merchandise, Purok 1, Barangay Batobalane, Lolito Limpot,
Purok 6, Larap Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion Jose Panganiban. Susan Correa Abais at Rusans Transient House, Purok 2, Lagon. Meron din po sa dry goods section near Three Sisters Carinderia. And by the way, dyan sa Jose Panganiban, ang inyong product nasa kay Ma'am Sonia Bibon, Purok 6, Barangay Mother Load, Jose Panganiban. Okay? Yan, ito yung idagdag pa po natin. Sa Camarines Sur, hanapin lang si Amri Santo at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Door 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa Alcantara Street, Poblacion West, Ocampo, Camarines Sur. Si Amri Santo at second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atap JC Marketing. Sa L&L Building, Balalacor Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Katisasil, Binanuahan, Camarines Sur. Sa Tito's Restaurant, Zone 1, Barangay San Antonio, Pili, Camarines Sur. Emilia. Ayan. RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawo, Dragay. Malapit sa Ragay Central School. Sa area ng Catanduanes, hanapin lang Ma'am Remy Faustino, Gugon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torrepalma, San Roque, Bato Catanduanes, Julie Daluna, Barangay Maysoran, Karamaran Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, Nabo Wellness Center, San Pedro, Vera Catanduanes, at may Nabo Wellness Center kayo sa Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, malapit sa Power Zone Gasoline Station. Ma'am Aster Crispino, Barangay na po, Pandan, Catanduanes. At sa area ng Masbate, hanapin lang CMD Center at second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City. In front, Banco de Oro. Yan. At nasa taas ay ng Fast Cars. Emma Linda Lagak, Porcuan Ramirez Street, Poblacion Baleno. Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Jet City Pharma Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate. In front, Barangay Hall. Alice Amor, Purok 7, Bagong Bayan, Masbate. Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Sa mga ibang area, kung may mga gusto pa na mag-join sa atin, maging mga retailer, mag-apply lang po kayo sa amin. We need business partners. Connect to us, okay? So, dito na tayo. Sa area ng Sorsogon, Ma'am Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comadgad, Casillas, Sorsogon, Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol Sorsogon, at ang newly open CMD Center natin, JB3 Building, San Jose Street, Away, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Makinyan at Danibal General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Ma'am Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, in front, Iglesia ni Cristo Chapel. Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bolabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Sandra Mortega Frio, sa Botica, Bitison Street, Magallanes, Sorsogon. Rachel Aicardo, CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran, in front, Kasiguran Technical Vocational School. Ma'am Jocelyn Belien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Of course, sa First District of Balbay. Ma'am Cathy Credo, second floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Ma'am Michelle Biesca, CMD Stock Center, AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bacacay. CMD Center at Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balya, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Delia Kissing, Purok 4, Lidong, Santo Domingo. Kapitan Samson Bertumen, Napunan, Bacacay, Albay. Sa 2nd District of Albay, ang aking center, second floor, hanapin lang CMD Center or NAB Wellness Center. Second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City.
In front, LCC Supermarket at Top Denver's Computer Shop. Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Emilia Llaneta, Mancao, Rapo-Rapo, Rafael Esquilador, Morok Borocan, Rapo-Rapo, Joan Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo, Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo, Das Cable Store, Purok 2, Itbama nito, Toy Dahak, Purok 3, Itbama nito, Ma'am Josephine Racho, Balinad, Daraga, Albay, Rowena Neo at Avon Outlet, Lobianos Residence, number 14, P. Borgo Street, Ilawod, Daraga, Albay. Okay, hello kay Ma'am Cheche Ga. Yan, nanonood daw siya sa from Kiwalo. Actually, sa mga listeners natin, kung gusto niyo mag-join sa negosyo natin, especially kung kayo ay mga sari-sari store, mag-apply po kayo sa amin. O, ituturo ko paano gagawin ang negosyo. Makakatulong ka na sa mga tao sa paligid mo, matutulungan ka rin kasi kikita ka po, ha? Magandang negosyo, okay? Ma'am Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Andyan din si Ma'am Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkerohan, Ligaspi, Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga, Albay, Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market, Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay, Nora Aison, Purok Ligaspi City, Merilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Ligaspi, Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig, Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay, Lisa Olidana, Bakay Store, Sentro, Daraga, Albay, Marinopre, Purok 4, Panoypoy, Kamalig, Albay, Cindy Toledo, Icardo, Odell Store, Bangkerohan, Ligaspi, Ma'am Asuncion Liana Reza sa Liana Reza's Store, Inamnan Grande, Ginobatan, Refuyos Drugstore, Pantaw, Libon, Rexy Sardeñas Store, beside LBC Ginobatan, Ami Canseco sa Boardwalk Service Center, Market Site Uwas, Rosana Reyes, Care of Office sa Barangay Affairs, Munisipyo ng Uwas, CMD Office, second floor sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Pulangi at may CMD Office sa ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City, Mariel Sabasa, Barian Nuans, Albay, Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginobatan, Hilary Halde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. Okay? So yan, ang bilis ng ating oras. Tandaan po ha, we need retailers, we need business partners. Kung kayo mga sari-sari store at kayo ay may CMD sa inyong lugar, alam niyo ba na para kayong botika sa inyong barangay. Kailangan lang aralin. Oo, aralin niyo po. At in a way, makakatulong ka sa mga tao sa paligid mo, matutulungan ka rin. Okay? So yan, ubos yung ating oras. Iwan ko na lang sa inyo ang aking text hotline para kung may mga gusto magtanong, i-text lang when it comes to health. Text edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939-904-0717. 0939-904-0717. Ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.